back sa ating channel. I'm Zabellefortes, and if you're new here, please don't forget to press the subscribe button and click the bell button so that you are all updated with all my future videos. And before anything else, I would like to say thank you so much from the bottom of my heart sa lahat ng sumusuporta sa aking channel, sa mga walang sawang nanonood sa aking mga videos, old videos, and new videos. Thank you so much to all of you. May God bless you all and keep you safe and healthy. So, my videos for today, I'm gonna show you again tutorial, but this time is more on eyeshadow. So, samahan niyo ako guys kung paano ko gagawin ang naisip kong eyeshadow look for today. So, samahan niyo ako till the end of the video. So, let's go guys and let's start now. I'm gonna show you guys today only eyeshadow application. So, everything in my face off-cam na siya guys. So, I'll be back guys. See you later. Okay guys, I'm now back for eye makeup tutorial. As you can see, na-apply ko na ang aking eyebrow and foundation. So, proceed tayo ngayon sa applying eyeshadow. Today guys, ang gagamitin ko ngayong product, itong LA Colors, ayan. Subukan natin some of eyeshadow here. So, I'll show you. Itong product na to is, meron siya dito ng meron din siya ng guide how you will apply the eyeshadow product on your eyelid. Then 24 months ang shelf life ng product na to. Meron siyang kasamang maliit na applicator. So, ayan. Pero ang gagamitin ko ang aking eye brush. So, ito ang mga laman niya, guys. Ayan. Plastic lang ang pinaka-cover niya. Ito yung tatlong sets ng eyeshadow. Ayan. So, if you're really a creative one, marami kang ma-achieve na eye look para sa mga shades na ito. So, meron siyang tatlong shimmer, meron siyang tatlong matte. Set na to, meron din siya ng tatlong matte, meron din siya ng tatlong shimmer. Yung isa, walang ang matte niya, ito, and then the rest is shimmery shade. Isa-swatch ko sa inyo yung shade niya. Sana wala siyang fall out, no? Sana wala siyang fall out, no? Oh, wow. So, ang ganda. Ang ganda niya, oh. Ayan. Pigmented ang mga ano niya, guys. Shade niya. Ang gaganda niya, guys. Sa totoo. Oh, ayan. Ang shimmery niya, 4 na shimmery is dalawang matte. Hindi ganun ka-pigment ang matte niya. Ito siya, guys. Yung swatch ko. Very light na page siya, guys. Siyang ivory. Guys, no? Ayan siya, ivory. Ito isa para siyang very light na beige. It's like a beige, guys. Yung pangalawang set. Ayan. Ito lang ang shimmer niya dito, guys. Ayan siya. I love the shimmery. Very pigmented siya. At sana makapit din siya sa eyelid. Merong mga shimmery, pigmented siya when you swatch on your skin. Back of your hands. Pero pag in-apply mo na siya sa eyelid mo, wala na, di na makita. Ayan, sana makapit din siya sa eyelid ko. So, I can show you how this shadow looks. This one, yung beige. So, ito yung pangalawang set. And the other one is na-swatch ko na siya on the, sa unang set. Very light siya na, para siyang cream. It's the third set. Ayan. Golden ang niya, and then pwede rin siyang nude. Meron siya ng tatlong shimmery at meron siyang tatlong matte. Ayan, oh. Ganda. The golden shimmery.
Parang may similarity sila. Pero darker to isa. I think it's a brown. Ayan. Very nice. Okay, light brown. The other one is the dark brown, parang siyang choco. And this one is parang siyang light brown lang siya. Parang siya pang contour ng nose. Same thing on the first and second swatch ko, guys. So now, ayan na guys, na-swatch ko na sa inyo yung tatlong sets ng eyeshadow shades. Ayan, ang mga shades niya guys. Very pigmented guys ang mga shimmery and the dark shade ng matte. Ayan. So, I'm gonna choose which one I'm gonna use today. And ito yung napili ko guys, ang golden. I want to try this for the very first time. Magta-try ako ng golden eyeshadow. So, let's see kung ano ang magagawa natin sa golden eyeshadow na to. Na-try ko na the other day yung old rose. And this time, I want to try the golden one, which is one of my favorite shade food. Okay, and let's start now. Pero wala akong nilagay dito guys na primer on my eyelid. Nilagay ko lang siya ng corrector and then foundation. I'm gonna use this para sa ating base. So, ang gagamitin kong base yung base. Ayan. Itong ivory or cream, something like that. Ayan. Powder yan.
So, I'll be back later guys. I'm gonna finish my face kung ano pa yung mga kulang para sa aking face. Okay guys, here's now my final look. At ito yung nagawa kong eyeshadow look doon sa LA Colors Mood Setter. Ay ginawa ko ng swatches guys. And this look, golden cut crease. So, yung ginawa ko ng swatches kanina, the third set, yun ang in-apply ko sa aking eyelid. So, ayan. So, thank you so much for watching guys. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please feel free to press the subscribe button and click the bell button para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So, thank you so much guys for staying with me till the end of the video. So, bye! See you next time!